Naka-discarte na yan. Naka-quota na yan eh. Quotang-quota na yan. Yeah, the Sea Opera. I think it's Sea Patola. Dito lang tayo. Oh yeah. Ano yun? Naka-video. Hindi ko alam eh. Gusto ko nang mag-archilip. Huwag kang mag-alala, hindi ko naman Oh yeah. Yung ano? sa transfer na. Sino? Hindi ka mag-ikan tapos yung muna yung disconnect na. Alam mo na transfer tayo, sabay-sabay tayo. Magbubuo tayo ng chapter Thompson. Chapter. Layo mo sa isda. Oh no! Layo nila. Asan na, di ba? Asan na ba yun? Lumayan ko siya, no? Wow! Isda kailangan yan.
Wow!